Cayetano versus Lacson. Sino ang corrupt? Ngayon, Dad, recently, si Senator Alan Cayetano had some very harsh words about his fellow Senator Ping Lacson. Sinabi niya na parang dumoble ang sal and down ni Ping Lacson. Basically, he's accusing na may corruption daw si Senator Ping Lacson. Because of this statement, sobrang nagalit si Senator Ping Lacson kasi sinasabi niya, all I've had is my integrity, na I've earned my money clean. In fact, ang sinasabi niya, si Senator Alan Cayetano, siya pa nga may 6.79 billion pesos worth of budget insertions ng 2025 at sinasabi niya, yung Taguig daw, marami daw ghost projects dun. So, of course, ang sinabi ni Alan Cayetano is he denies all these ghost projects. He also claims that he's also completely clean. And he says that you can visit Taguig anytime, walang ghost project done. Of course, sinasabi ni Ping Lacson, he's going to use all of his resources to find out any information so that he can put Alan Cayetano in his proper place, which is in Quezon City Jail. So these are very harsh words between these two senators. Of course, that the question is, are both of these senators really clean? Is it possible to believe that all of our senators are clean, especially when everyone's sal-ends are going up? Because camps or commentators on both camps are accusing the other, of course. Kasi apparently, yung isang brother ni Alan Cayetano, si Lino Cayetano, is siding with Senator Ping Lacson, claiming that Senator Ping Lacson is right and I will testify against my brother Alan Cayetano. Of course, may feud nga sila. So hindi mo alam kung biased or unbiased yung testimony na yun. Meanwhile, mga commentators from Senator Alan Cayetano's side are saying na, how can Ping Lacson say he's clean where marami naman siya mga investigations or cases against him at tumakbo pa nga siya bilang fugitive one time. Of course, all of these, syempre, naging not guilty naman si Senator Ping Lacson. So that, what do you think is the situation here? Who do you think is right? Or are these senators even supposed to be arguing like this on national TV? Well, kasi nga, yan na nagsimula yung mga ganyang pagtatalo dahil nga sa ongoing na impeachment case. No? Meron na akong ibabahaging kwento sa ating mga kababayan. No? Kasi ganito yan. Ano? Merong dalawang kampo na naglalaban. No? So, merong plaintiff, yung nagdidemanda, at saka yung akusado, yung dinidemanda niya. No? So, sa itong dinidemanda na nakademanda, itong defendant, ang sabi niya sa abogado niya, kinakailangan manalo tayo dito sa kasong ito. Sabi niya kasi nga, pag natalo ko, wala na akong kabuhayan kasi kinakasuhan siya, malaking hinihinging pera sa kanya nung nangaso sa kanya dahil meron silang transaction na hindi yata niya na itupad. No? So sabi ng abogado niya, gagawin natin lahat ng paraan para manalo tayo, sabi niya. Pero nagtanong itong defendant sa abogado niya, sabi niya, pwede ba nating padalhan ng regalo yung judge para nang sa ganun kampihan ako nung judge, no? Sabi niya. Sabi ng abogado sa kanya, pinayuhan siya, sabi niya, alam mo, sa pagkakakilala ko ng judge na yan, sabi niya, hindi talaga tumatanggap yan ng regalo, sabi niya, o ng anumang suhol. Kung gagawin mo yan, baka mas lalo pang matalo ka sa kaso, sabi sa kanya. So sabi nung defendant sa abogado niya, maraming salamat attorney at binigyan mo ako ng ganyang payo. So now, meron na akong guide, meron na akong gabay kung ano yung gagawin ko para na sa ganun kahit na papaano maging maganda yung pagkapanalo natin, sabi niya. So sabi ng abogado, basta wag mong kakalimutan wag mong bibigyan ng suhol o regalo yung judge, sabi niya. Yes, attorney, sabi niya. So makalipas ang ilang buwan, nagkaroon ng paghahatol yung judge, nanalo sila. So, tuwan-tuwa yung attorney niya at saka siya, nananalo sila, no? So, sabi nung abogado niya, sabi ko na sa'yo, di ba? Huwag kang magbibigay ng regalo at suhol diyan at para sigurado mas magandang pagtsansa nating manalo. Sabi niya, hindi attorney, nagpadala ako ng regalo sa kanya, sabi niya. So, sabi nung judge, nung abogado niya, ba't ka nagpadala ng regalo? Tinanggap ba? Tinanggap, attorney, sabi niya. Oh, buti pinanalo tayo, sabi nung attorney. Oo, attorney. Kasi ang ginawa ko, dahil sa payo mo, nagpadala ko ng regalo sa kanya, pero nilagay ko na galing sa ating kalaban. Kaya siya nagalit yung judge doon sa nangangaso sa atin kasi parang sinusuhulan niya siya. So maraming salamat sa pinayo mo sa akin. So ibig sabihin niya, kaya ko nakwento yan, kasi minsan pag may magdaglalabang partido, nagbabatuhan sila ng mga kung ano-ano mga putik, at the same time may mga gagawin silang mga hakbang para malihis yung pananaw ng mga publiko o ng mga maghuhusga kasi sa impeachment case na to maghuhusga kasi yung ating mga kababayan kasi nga sinasabi natin this is a court of public opinion and public perception, no, people's perception. So yung mga senador doon sila kumbaga
liligod o doon sila kakampi kung sa tingin nila mas malakas yung public perception na in favor of a particular direction. So, yun ang dahilan kasi kaya nagkakaroon ng ganito mga hidwaan sa ating mga senator ngayon kasi may mga kanya-kanya silang pinaglalaban o pinagtatanggol. Kaya ang nangyayari, nagbabatuhan na sila ng kung ano para malihis yung pananaw o paningin ng ating mga kababayan sa totoong nangyayari sa ganitong kaso sa impeachment case. Ngayon naman, ang sinasabi ni Senator Alan Cayetano na medyo halata na pinag-iinitan siya kasi siya ay makasara Duterte at pinag-iinitan na daw yung mga ibang kasama niya na halata daw na nakulong si Marcoleta, nakulong si Jinggoy at yung mga ibang mga kasamahan nila hinahanapan ng problema at siya yung isa sa mga hinahanapan ng problema na halatang halata daw na pinag-iinitan daw siya ng administrasyon. Yun yung kanyang aligasyon kasi sinabi niya biglang tong pinapalabas ng 2019 na project niya na siya ay isa sa mga tumulong at na nag-chairperson nung 2019 SEA Games dun sa New Clark City, biglang pinapaimbestigahan kung meron daw mga anomalya ng NBI ang kanya mga naging direksyon dun. Ang sinabi niya, hindi naman lang ako ang kasama dun. In fact, ang implementing agency ay yung BCDA na kung sino ang naging presidente ay si current DPWH Secretary Vince Dizon. So, syempre, kung may mangyayari dyan, syempre, kasama yung nag-head nung implementing agency ng mga pera na napakawala para sa mga bidding at mga proyekto at sa mga na-procure na mga purchases nung BCDA for that 2019 SEA Games. Ngayon naman, ang sinasabi naman ng mga pro-Alan Cayetano fans, biglang nagsalita tong spokesperson ng Malacanang na si Yuse Claire Castro na absuelto naman daw si Secretary Vince Dizon na wala naman daw siyang naging problema sa 2019 SEA Games. Bakit napakabilis ng investigasyon? Pagkakampi ng presidente, absuelto agad. Pero pag may problema, yung tao sa laban sa administrasyon, talagang hindi nagiging absuelto agad. Parang nahalata daw ng mga anti-administration commentators na meron daw bias. So anong tingin mo? May katuturan ba ang mga sinasabi ng mga commentators na to? Ano nakikita mo dito, Dad? Well, kasi nga marami rin nagsasabi na si Secretary Vince Dizon nung panahon ni Pangulong Duterte ang nagbigay yata sa kanya ng parang endorsement o rekomendasyon si Senator Alan Cayetano during that time. Kasi alam naman natin na malapit si Senator Alan Cayetano nung kay Pangulong Duterte. So parang nakatrabaho yata ni Senator Alan Cayetano si Vince Dizon nung panahon kaya nairekomenda siya. Kaya nga naging parang head siya ng BCDA that time na nagpatupad naman ng mga project sa Clark City, Southeast Asian Games ng mga infrastruktura doon. No? Yun ang pinagtatalunan dito kasi para sinasabi nila na nagkaroon ng parang kabalbalan o katiwalian dito sa mga proyektong ito. No? So yun ang mga pinagtatalunan. Pero again, meron ako kasing ibabahagi ng kwento sa ating mga kababayan kasi ganito yan. No? Yung nangyayari sa mga ganyang issue nila ni Secretary Vince Dizon tsaka sa kanya. No? Kasi kahit minsan magkakilala na kayo, magkaibigan kayo, minsan hindi nyo talaga kilala kung ano yung totoong tinatakbo ng isa. O minsan maaring magamit lang din kayo sa ganyang mga katiwalian na hindi nyo nalalaman o wala kayong kamalay-malay. No? Meron ako ikukwento no, na may dalawang magkaibigan na sa isang bar sila. At sabi ng isang kaibigan sa kanyang kumpare, sabi niya, pare, meron lang akong ipapakiusap sa iyo. Sabi niya, itong bartender na to, itong namamahala ng bartender na to, sabi niya, pwede ba medyo libang-libangin mo ng kwentuhan? Kasi nga, meron akong appointment, sabi niya, na pupuntahan at kalaguyo ko kasi yung misis niya, sabi niya doon sa barkada niya. Sabi ng barkada niya, pare, ayaw kong gawin yan. Hindi ako sang-ayon sa ginagawa mo. Sabi niya na yung misis niya, kalaguyo mo pala. Sabi naman nung kabarkada niya, pare, matagal na tayong magkaibigan. Sabi niya, ito'y pakiusap ko lang naman. Sabi niya, kahit na minsan lang. At tapos sa susunod, hindi ko nagagawin. Kahit na isang beses na pagbigyan mo na ako, sabi niya, marami naman akong naitulong sa'yo. So, tulungan mo naman ako this time. So, parang naantig yung ating kanyang kumpare, kaya sabi, sige, this time lang pero ipangako mo sa akin na hindi mo nagagawin ulit. Sabi niya, sige. So, nung umalis siya, so, nung magsasara na yung bar, kinakausap nung kumpare niya, yung bartender, parang nililibang niya, pinapahaba niya yung oras, no? So, parang nakahalata yung bartender. Sabi niya, sarado na yung bar natin. Sabi niya, umuwi ka na. Ano bang dahilan? Bakit parang ang dami kang kinekwento sa akin, no? At marami kang tinatanong. Ano ba yung totoong dahilan? Bakit mo ginagawa yan? So, parang nag-guilty siya. So, umamin na siya doon sa bartender. Sabi sa bartender, alam mo, pasensya ka na. Talagang hindi matanggap ng konsensya ko. Tatapatin na kita. Sabi niya,
Kaya kita nililibang kasi nga sinabi ng kumpare ko na magkikita sila o ng misis mo, sabi niya doon sa bartender. At magtatalik yata sila, hindi ko sigurado. Kaya tatapad na kita kasi hindi na talaga matanggap ng konsyensya ko. Ngumiti lang yung bartender. So nagtaka siya, sabi niya, o bakit parang hindi ka galit? Sabi niya doon sa bartender. Bakit parang wala lang sa'yo yung nangyaring yung ginagawa nila? Alam mo, sabi niya sa kanya, alam mo, kaibigan, sabi niya, tatapatin kita. Yung misis ko, 5 taon nang patay, sabi niya. Mabuti pa, umuwi ka na kaagad sa bahay ninyo dahil baka ang kalaguyo niya yung misis mo. So, yun ang ibig sabihin doon. No? Minsan, magkaibigan kayo, hindi mo alam kung ano yung ginagawa ng kaibigan mo. Yung pala, minsan, ikaw na yung iniiputan ng dumi sa ulo, no? O kumbaga tinatraidor, no? O kumbaga ginagawa ng mali. So, minsan nangyayari kasi yan, no? Lalo sa pamahalaan natin, di ba? Magkakasama sila, minsan may ginagawang mali yung isa, dinadamay tuloy yung iba. So, these things are happening in our society, even in other societies, no? So, kaya yung mga ganitong pagtatalo minsan, siguro the best way to really look into this is yung mga facts nga, no? Sino ba talaga ang namuno at namahala at ng mga ganitong mga katiwalian at paano ba na ilabas yung pera. May sinasabi nga tayo yung follow the money trail, no? Para malaman mo kung sino talaga yung gumawa ng mali, sundan mo yung tinakbo ng pera, kung saan napunta yung pera at meron bang nakitang karangyaan kung kanino man. At pag nakita mo yun, doon mo siguro matitiyak kung sino ang may kasalanan talaga sa mga nagtuturuan o mga nagbabatuhan ng putik sa ating mga gobyerno ngayon. Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Party List, ang tinutulak namin edukasyon para malaman nyo kung sino yung tama, sino yung mali, sino yung may sinasabing tama, pero yun pala meron din silang mga hinahalong mali at meron mga mali na may mga hinahalong tama. Kailangan malaman natin kung ano yung mga tamang yun kasi minsan naka-blend sila eh. So kailangan malaman natin through education kung ano yung mga nangyayari sa ating lipunan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, sa katotohanan, marami sa ating mga kababayan, hindi nila alam kung sino ba hindi nila alam kung sino ba dapat ang mga leader natin dito sa Pilipinas, kung sino ang may totoong puso para ipaglaban ang Pilipino at hindi magiging kurakot. Kaya mga kababayan, ang layunin ng Ilocano Defenders Party ay taas ang antas ng edukasyon para sa lahat ng Pilipino. Para ang mga kababayan natin, mas marunong sila kung sino ang dapat nating iboto, ihalal at ilagay sa ating gobyerno para gumanda ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ang pinaglalaban namin sa Ilocano Defenders Party List, ang tama ay tama at ang mali ay mali. Hindi pwedeng haluan, hindi pwedeng kulayan, hindi pwedeng dahil kakampi at kaaway, kinakailangan gawing tama ang mali at ang mali gawing tama. Ang kinakailangan natin ipaglaban mga kababayan ay ang kapakanan ng bawat mamamayan, ang kinabukasan ng ating mga kabataan at ang patutunguhan ng ating sambayanan. Ako po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.